Hello Philippines and hello world! It's me again, Janet, para sa isa na namang tutorial! Wow! Sige na nga! Okay, so alam ko naman na lagi yung inaabangan yung mga pitch ko na ganyan, di ba? Sa intro. Sino nag-aabang? Janet. Okay, so yun, kumusta na kayo? Mga marikoy, mga parikoy, hello sa inyo dyan, sa inyong mga bahay-bahay. At nandito na naman tayo para sa isang makabuluhang tutorial. Oh, di ba? Makabuluhan talaga. This is another series of 5-minute crafts, designs in Canva. Ngayon, ang ipagpapatuloy natin is yung image na tayo or photos na tayo, di ba? Kasi the last time, yung dalawang magkasunod na series natin is text design tutorials, right? So, all about text yon. Ngayon, ito naman is nasa image na tayo. So, mas marami to guys. Mas exciting kasi pag picture na ang usapan. Kasi, most likely, yun naman talaga ang ini-edit natin palagi, yung mga picture, di ba? So, simulan na natin yan agad-agad. Huwag na magpatumpik-tumpik pa, no? Ano ba magandang gamitin? Sige, gamitin natin tong size ng logo. Bali ngayon, ang ituturo ko sa inyo is tatlong trick sa photo editing gamit ang Canva. So, ngayon, unang ituturo ko sa inyo yung effect na ginagawa natin sa mga What? YouTube thumbnails. Ano ba? So, yun. Ulit, rewind or erase. Okay. So, ngayon, ang gagawin natin is yung mga effect na ginagawa sa mga YouTube thumbnails. There you go. Tingnan natin yung folders ko. Thumbnails. YT thumbnails. Yan. Yung effect ng mga ganito, oh. Yan. Yung mga ganyan, oh. Diba? Yan. So, paano nga ba gumawa ng mga ganyang pa-effect? Ha? So, pag-aaralan natin yan. Yan. Ito na lang. Yung, mas maganda to, itong rainbow na yan, iba-ibang kulay. Kuha lang tayo ng isang picture. At since picture ko na yung nandun, ay picture ko na yung gamitin natin. Diba? Okay. So, kuha tayo ng isang picture ko. Ayan. Picture ko daw. Tapos, tatanggalin natin yung background. Sa effects, background remover. Again, background remover is only available for pro users. Okay? Meron naman tayong ibang website na pwede nating tanggalan ng background kung ayaw nyong mag-pro sa Canva. Meron tayong yung remove.bg ba yun? Yun, free yun. Pwede kayo mag-remove ng background doon. Okay? Tsaka ako ang ginagamit ko rin dati nung hindi pa ako naka-Canva Pro. Pag remove ako ng background, ang gamit ko is yung Pixel XR ba yun? Yun, free din po siya mag-remove ng background. Tsaka madami ding option doon na pictures. Okay, so natanggalan natin ang background niya. Ilagay lang natin siya sa gilid kasi hati yung kamay, di ba? So, much better kung nandito talaga siya sa gilid. So, ang second na gagawin natin pagkatapos natin mag-remove ng background is ika-copy natin siya. So, Control C para sa mga nanood ng tutorial ko last week, alam niyo na kung paano mag-copy-paste. Okay? Okay. And then Control V. Alright, so we have two pictures here. Now, itong pangalawang picture, ang gagawin natin, urong muna natin siya doon. Unahin natin yung picture na unang-una. Natural, una nga eh. Okay, so, itabi muna natin to. Dito ka muna ha. Okay, unahin natin tong una nga. So, pindutin natin siya, click natin, and then yung effects. And then, punta tayo sa may glitch. Yan. Ito marami to, yan. Kaya masaya. Ang dami nyo pwedeng gawin sa mga pictures nyo, no? So, dito tayo kay glitch. Since ang focus natin is yung background na iba-iba yung color. Right? Ayan. Nandito siya. Hulaan nyo kung nasaan. Okay. So, ito na. Trace. Trace po yung gagamitin natin para dun sa ginamit kong background dito sa may eto. Yan.
So, try natin si Trace ha. Trace. Ayan. Biglang naging makulay ang buhay niya, no? Ang gagawin natin dito, medyo lalakihan lang natin siya ng konti. Sagad natin dun sa taas. Itong pangalawang picture, since siya nasa ibabaw, ilalagay lang natin siya doon sa ibabaw. See? Easy! Diba? That is how you create a background or colorful keme. Okay, so pangalawa. Pangalawa na tayo agad-agad. Paano nga ba mag-create ng shadow effect? So, ano tayo picture ng tao na nakatayo? Standing photo. Standing lang. Ayan. Sige, ito. Yan. Okay, standing. Tapos lagyan natin siya ng background na yung parang bricks. Bricks. Kuwari nasa pader siya, parang ganon. Ito dapat, ito. Yan. Kuwari nakatayo siya dyan, di ba? Yan. Okay, so yun, meron na tayong image. So, ang gagawin natin is, lalagyan na lang natin siya ng shadow. Paano nga ba? I will teach you 2 ways paano gumawa ng shadow, guys. So, una, since meron tayong picture dito, punta tayo kay effects. And then, meron tayo ditong shadows. See all natin yan. Ngayon, may iba-iba siyang style ng pa-shadow niya. Ito yung gagamitin natin kasi para siya nakatayo, di ba? So, click natin yan. May nangyari ba? So, transparency, I don't know kung anong transparency, pero let's try to check. Ayun. Pansin nyo guys, may gumagalaw sa likod, oh. Ayun pala siya. Pwede rin palang palitan yung color ng anino, oh. Diba? Pwede maging blue, maging ano. Pero syempre, dun tayo sa black. Okay, so yun, pwede natin siyang ipahiga. Ayun, oh. Oh, diba? Andun siya. Horizontal. Ito, pwede sa kabila. So, doon mo siya i-adjust. Transparency. Okay. So, dito mo siya pwedeng gawan medyo i-black ng i-black. Ganyan. O, diba? Ngayon ko lang din to natutunan, guys. Tapos, medyo pa-blur mo. Ito, medyo solid. O, diba? Ang galing! So, medyo i-blur natin ng konti. Siyempre, anino yan eh. O, diba? So, nakatayo siya dyan. Medyo patayo natin yung shadow kasi nandun siya sa pader. Ayun. Di ba, guys? So, mas nagmukha siyang katayo doon. Tapos, yung another one, paano mag-create ng shadow? Manual. So, let's try to get another photo here. So, mas maganda to sa mga puno, mga bahay, gamitin, di ba? So, gamitin natin tong tree. Ayun o, may anino. Di ba yung may mga ganon? So, yan. Paano niya kananiit yung anino? Tanggalin natin yung anino. So, maghanap tayo dito ng, ito. Yan. Tanggalin natin siya. Yung puno, kasi may puno na tayo. Ang kailangan lang natin is yung pagtataniman ng puno. Okay? Okay. So, lagyan natin tong puno dito, no? Litan lang natin. Masyadong malaki ang puno. So, to front natin, this is not transparent. So, we have to make it transparent. Pero may mga picture dito na transparent na. May mga puno dyan na transparent. Para hindi ka na mag-remove ng background. Ito mga to, like to, transparent yan. Di ba? So yun, ito gamitin natin yan, 2 puno na yan. So ang gagawin natin, yung mano-mano na shadow effect. So ayun, punta kay element, type mo si shadow, lalabas ito mga to. So, itong gamitin natin, try natin to. Ito pwede naman pong i-adjust, no? Pwede namang i-adjust. Ayan. So, gagawin natin, palalakihin o paliliitin lang natin. Depende po sa inyo. Kung gusto nyo medyo nakaganyan, kasi kunwari nandun si araw, paganyan nyo. O, diba? Parang nandun kunwari si puno. Kung gusto nyo doblehin, Control-C, C din, Control-V. Tapos, medyo ipa-spread out nyo lang siya ng konti. Para medyo may pa-effect siya na medyo nakakalat. Okay, so yan, di ba? Ito namang isa, gagawan din natin siya ng shadow. Ito may isa pa dito, guys, oh, maliit. So, pwede natin siyang gawin dito. Ay, liitin lang natin. Sorry. So, liitan lang muna natin siya. Yan. Gusto ko yung parang nasa taas naman yung araw. Yan. Nagiging makatotohanan siya. Di ba? Gusto mong medyo dark,
Control-C, Control-V, papatungan mo lang siya. See? Easy! So, yan yung paano ka mag-create ng mano-mano na shadow. Okay, so tapos na tayo guys. Ang dami natin nagawa ngayong araw na to tungkol sa photo. Lahat po yan ay less than 5 minutes nyo lang po magagawa. Okay, so napakadali lang. Very, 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 very easy kay Canva. Okay? Salamat po ulit sa pagsuporta ninyo. Hopefully, makita ko ulit, makasama ko ulit kayo sa aking next tutorial. Next week na yon, Monday or Tuesday, bagong upload ng video ko. Okay? So, thank you guys. Don't forget to please like, share, and subscribe my YouTube channel. And also click the notification bell para sa mga updates ng new tutorials ko. Okay? So, bye for now. God bless and babush!